Good morning sa inyo lahat mga ka-road trip. Nandito pala tayo sa may Nabwa Market. So kasama ko pala si Buboy mga ka-road trip. Yan. So mga ka-road trip, bibili kami ng ulam doon ng mga trabador natin. So yan, gagala kami dito sa may Nabwa Market. At yan si Buboy oh. Nakapag-almusal na rin. So yan, punta tayo mga ka-road trip dun sa, sa bilihan ng mga isda at karne. So let's go. So ito yung mga ka-road trip, yung mga, yan, magaganda yung mga kalamansi dyan. Oh. Pero bukas na rin ako bibili niya. So yan, ito mga isda. Yan ang mga isda, buhay pa na isda. Oh. So yan, diretso tayo sa loob. Loob tayo mga ka-road trip. Yan. Mga sariwa mga ka-road trip yung isda rito. Oh. Sobrang sariwa. So doon tayo at pipili tayo ng isda. Ito yung mga isda. Yan, may mga buhay pa na isda. Yan. Tapos dito, Buboy, anong gusto mong ulam? Anong gusto mong ulam? Isda. Isda? Ayaw mo ng ano? Ng karne? Ayaw mo ng karne? Yan, may mga karne. So yan, nakabili na tayo mga ka-road trip dito. So Buboy, hi ka Buboy. So dito mga ka-road trip, nakabili na tayo ng baboy. At sariwa pa yung baboy nila mga ka-road trip. Yan, yung pinachachap na natin kay kuya. Yan. Ito, maganda. Sariwang sariwa pa. So dito lahat mga ka-road trip oh. Yan, nandun sa dulo na yan, mga baka dito. Yan oh. Tapos naman doon naman sa dulo na yan, mga isda naman mga ka-road trip. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. Ano nabili mo Buboy? Yan, so nakabili na si Buboy ng karne. So ito naman, bibili natin yung ito Buboy, kunin mo yan. Yan, ipabalot mo sa kanila. Yan. Yan lang, isa lang. Tapos kuha ka ng pahingi ka ng plastic. So yan mga ka-road trip, nakakuha tayo nito. Yan ang ilalagay natin. Yan mga ito mga ka-road trip, isisigang natin yon. Mayroon tayong gulay. Ano pa kayong magandang gulay? Ano pa gusto mong ilagay dyan Buboy? Ha? Ano yung gusto mong ilagay pa dyan? Wala na? Wala na. Yan, nakapamili na mga ka-road trip si Buboy. So, let's go na Buboy. Ikaw yung magbibit-bit. Pati nga, dito mo lang sa gilid. Bit-bitin mo lang sa gilid. Yan. Yan, nakapamili na ang Buboy ko. So, yan mga ka-road trip. At hindi na bata si Buboy. Medyo marunong na siyang mamalingki. Yan. Hindi akalain mga ka-road trip nung 4 years ago nawala pa siyang kaalam-alam. So yan ito, magaling na siya. So kahit malayo kami ng aking asawa, ng aking ninini, so yan nahulog. Kahit malayo kami, so yan marunong na siya sa buhay. So ang galing-galing na ni Buboy. So ano, kayang hawakan mo yan? Sure ka na? So sabi na, let's go mga ka-road trip. Yeah, let's go mga ka-road trip. Ito mga ka-road trip yung paligid ng ano ng market ng Nabwa Camarines Sur. So yan, pag sa ano sa Miyerkules, medyo punong-puno ito mga ka-road trip dahil nga sa market day. So yan. Ayan mga ka-road trip, mga kompleto na rin. May mga kain-kainan, yan, isda. Marami na rin dyan oh. Dyan mga buhay na tilapia. So yun. Tapusin na natin yung vlog na ito dahil nga magmumotor kami ni Buboy. At may hawak si Buboy na pangulam. So yan, maraming salamat sa pagtapos yun ng vlog na ito. So yan Buboy, magpasalamat ka na. Lakasan mo yung boses mo. Ayan, bye-bye mga ka-road trip. Ayan, bye-bye.